Hindi nakapalag sa otoridad ang isang 53 anyos na lalaki nang maaresto sa isinagawang search warrant operation sa Roadside A, Barangay Paluyon, Nabua, Camarines Sur, alas 8 ng umaga nitong Lunes, Abril 28. Kinilala ang sospek na si alias Ben, residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanya ang isang kalibre 45 na pistol, 2 steel magazine, 14 na live ammunition at isang brown holster. Bukod sa iligal na baril, nakumpiska rin ang 2 transparent plastic bag na naglalaman ng pinaghihinalaang iligal na droga na may bigat na 100 gramo na may estimated street value na 750,000 pesos. Based po yan, ma'am, doon sa chemistry report po ng crime lab and positive po siya, ma'am, na drugs po siya. Matagal po namin yan, ma'am, minanmanan. Tapos sinapplyan ng search warrant. Nasa kustudiya pa ng CIDG ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.